nandito na nga kami ngayon sa cruise ship. At halos patapos na kami sa aming lunch. Kasama pa rin natin ang road trippers. Wala kang choice. Ay, gusto na po namin ipakita sa inyo the flights kung gano'n namin sinulit yung aming binayad dito sa cruise. Cheddar! Naku, nakailang plato na po kami ng oyster at shrimp. Yung mga sweets. Actually, iba na ubos na eh. Nakasamakan sa ulit. Oh my God. Meron pa kami mga dessert. Grabe. Alam nyo, kung pupunta kayo rito, make sure na yung mga makakasama nyo malakas din kumain para masulit na. Again, $187 per pax. So, 5 kami. Ayun yung tour. Oh my God. Kasama na dyan yung hotel, yung food, yung transfer. Halimbawa, from hotel, pupunta ka sa ganito, ganyan. Isasama nila yon. Itong cruise, kasama yung meal and yung iba pa nila activities na meron dito. Ito rin yung mag-atid sa inyo pabalik, pati yung bus na sasakay nyo pabalik ng hotel ninyo. Tapos, ang pinakamaganda dyan, ang dami naming nakain. Maliban sa drinks, no? Ang drinks ang may babayaran. Dito sa cruise, ang babayaran dito is panula. Vietnam kasi yung culture, hindi sila nagsiserve ng water. Ang water. May kasama ang ba, yung food nila. And then yung fried chicken man lang. Ipang kids. Parang last time ko naman, no? Hindi, tulad niya, meron baby. Meron sila crispy chicken fillet. Yeah, sa bagay. Tapos may pumpkin. Kaya ito, sulit na sulit talaga namin ito. Tingnan niyo. Ito na yung ganda ng mga isla dito sa Halong Bay. Para din siyang 100 Island. Ayan o, na magkakatabi. And yung taas niya is parang mga isla sa El Nido, Palawan. Ang ganda. Ang daming mga cruise. Dito naman cruise ang gamit na sasakyan. So meron kaming activities after ng aming lunch. So kung ano yan, abangan. We are now here at Hang Song Sut. So meron siyang hagdanan. Pwede kayo umakit hanggang doon sa pinakataas. Simulan na natin ang hiking pagkatapos ng kainan. And this island, this Halong Bay is one of the World Natural Heritage. Kinikilala siya. Yes. So, nandito pala ako sa first layer ng ating pag-akyat. And totoo, hingalis life na naman. Hi. Where are you from? Korea. From Korea. So, we're now moving. Oh, hi Opa. Monkey, Korean monkey. North Korea. So, ito na. Parang ito na yung second floor. This is not the second floor. At ayan yung view. Yung likod niya may dugo. So, ito na nga yung vlog natin. Hello mga moms. Aga-aga eh. Yung likod mo mamaya may dugo. Ito na yung loob ng loob ng Kaya ka na yung bag para ayan, ng ating cave. Meron din ganito sa Bohol na yung pinaliguan natin. Yung meron siyang malaki siyang cave. yes, Maraming stalagmite. Yan. Ayan. Tapos may something doon sa loob you can wish. Oh, let's wish together. Wish, take me by the hand and wish. Yung mga bato nila po dito makikinis. Oh, hindi siya magaspang. Mas makinis pa siya sa mukha ko. Oh. Ayan, mga nagsisibabaan na sila. Tsaka maganda kasi meron sila maayos na hagdanan. No? Para sa pag-tour, sa pag-ikot. May mga designated lang na lugar kung hanggang saan ang mga tao pwedeng dumaan at pumunta. Ayan, papasok na kami sa mas loob pa ng ng cave. Tingnan natin kung ano yung nasa loob. Ayan na yung ito na yung mga ganda. Ayan, napapasok na kami. And we're now in the middle of the cave.
So may mga ibang ilaw na siya dito. Iniiwan niya talaga yun. So hindi kayo pwede magkasalubong kasi isang tao lang pwedeng dumaan. Oh, wow. Oh, mas maganda. Oh. Wow. Ang ganda, oh. Dami pa. Nandito nagsushooting yung Jezebel dati, no? Pero nainitan na ako. Ang ganda. Ayan. Papasok tayo ulit sa panibagong lagusan. Ayan. Uy, eto na. Pagpasok mo dito, ang daming mga turista doon sa kabilang side. Doon ka na, Ella Pots. Eto. Uy, ano yung bumungad sa atin? Ang laki, ang pula-pula. Oo, di ba mga moms? Ang ganda. Next, oh. Mga moms, iba to. Oo, ang pula-pula. Tsaka parang galit na galit. Sa anggulo to ha, iba yung nakikita ko. Bakit siya pula? Okay. Yung ilaw lang yung nagpakula. All along akala ko redstone siya. Nakakapangamba. Pero ang ganda. Nakaka-excite. And isa pa sa maganda sa pagtutour dito sa kanilang cave is merong pathway. Merong daanan yung mga tao at may mga harang para na sa ganun hindi rin masisira o maaapak-apakan basta-basta yung mga bato-bato. Merong boundaries kung hanggang saan lang sila pwedeng lumakad at magpa-picture. Ayan, para na sa ganun hindi siya magugulo or masisira yung formation ng mga rocks. At dito sa loob ng cave na to, meron silang pinaniniwalaan na pwede kang mag-wish na kung ano man ang gusto mo. For your love life, for your job, for your personal life. Ayan, kasi meron dyan, ito po, hulma siyang turtle. Ayan, titingnan natin siya na malapitan. Hahawakan mo siya and you can make a wish. Actually, pwede ka rin mag-iwan ng what do you call this? Ng gift or ng alay. Kasi may paniniwala sila na nagbibigay siya ng luck sa'yo. Ayan. Courting ano siya? Courting turtle. Ayan o. O, diba? Tigan yung mga moms. Siyempre, ang ating road trippers hindi pa huhuli sa paghawak at pag-wish. Go, Ella! 까지 해요. 지금은 도시 20분이요. Go, Gren. Abot mo yan. Sige, hiling mo sa kanya. Ano man hilingin mo, hiling na din namin. Siyempre, hindi tayo pahuhuli. Mag-wish din tayo. 이렇게 많이 있어. Thank you. Oh, diba? Grant our wishes. Ito naman ay animo parang isang grotto. Yan. Diba? Ang ganda. Yung palabas na kami dun sa lagusan ng kuweba. Oh, diba? Parang nasa pelikula ka talaga. Kaya pa. Kunti na lang. Ang technique naman sa ganito, huwag mo siyang persahin, dahan-dahanin. So, yun sila. From different country. Hi. Hello. Are you okay? Yeah, no, I'm tired because I'm heavy. Fighting. O, diba? Binigyan pa nila ako
ng moral support. Ayan, tara na namin dito ulit yung labas ng cave. Dito tayo sa taas. Dito naman, makakakita kayo ng mga souvenir items where you can buy from them as a souvenir. Uy, may another photo ops. Tingnan natin. Hindi mawawala mga picture. At ito naman ngayon, nandito na kami sa baba. Papunta na kami sa aming sasakyan. Oh, wala sa akin. Kinabahan ko sa'yo. So kaya, napupunta na kami doon. Yes. So meron din silang ginawang daanan dito. Papunta doon sa aming cruise ship. Yan. Let's go! Ganda. So this is it mga moms. Natapos na yung aming paglalakbay sa loob, pagtutour sa loob ng cave dito sa Halong Bay. So for our next adventure, abangan niyo po yan. But before that, mga moms, please don't forget to like, share, and follow Road Trippers, aming FB page. And of course, yours truly, Mom Shiji sa aking FB and YouTube account. Salamat! Picture.